Bibiyahe kami ni Lord Jobs napunta sa bayan. Ayan. May payong ka dyan ah. Ayan guys, liliko na tayo dito sa kanan. Ayan guys, dito na tayo sa dati kong pinagtrabahuan, itong school ng Santa Catalina College. At ngayon si Mr. Edward Jobs naman ang gumagawa dito sa mga gawain pang electrical, plumbing and air conditioning. Pasok na tayo. Ulan! Batasi. Muna tayo. Baba na tayo. Punta tayo sa finance. Ayan si Edward Jobs. Tuwang-tuwang mga halaman at mulan. Dito na naman ako sa school na to. Morning. Yan. May kausap pa. Tayin ko lang matapos yung kausap ni sister. Yan guys, ang ganda.
namin guys yung Motolite. Yung tindahan ng mga batteries. Ayan siya dyan. Motolite. Yung way na yan guys, yung padiretso yan, yung Santa Rosa na yan. Santa Rosa. At dyan lang kami guys sa Motolite. Tayo sa Motolite. Sana makabili ng battery. Hindi na mapansin eh. Tingnan ko, hindi na mga ganito lang. May 200 ka ba? May 200 ka? Bibili kita ng 500. Wala akong kami dalawang Ayan guys, tapos na kami bumili ng battery. Anong hinahanap natin, Tay? Hanap naman ng wire.